Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Manoy Udling. Taong 1971, si Baste, Antique. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nakatira sa liblib na lugar, itong si Manoy Udling. Bibihira lang yun tumungo sa baryo, kung kaya't iilang tao lamang ang nakakakilala rito. Mabait naman ang matandang yon. Nag-iisa na lang sa buhay at halos araw-araw nagbabanat ng buto para lamang may mabiling pagkain. Kahit papaano, tinutulungan naman yon ng iilan niyang mga kakilalang manunulo, kung kaya't nakakaramdam din yon ng kaginhawaan minsan. Halos ang mga tao kasing nakakakilala talaga ng lubos sa matanda, hindi mapigilang maawa. Bukod kasi sa uugod-ugod na si Manoy Udling noon, wala na rin yung tsinelas, kung kaya't hirap na ito sa paglalakad patungong baryo. Subalit, sa kabila ng mga awang kanyang natatanggap, hindi naman niya yun gaanong pinapansin, gawa ng alam niya sa kanyang sarili kung ano talaga ang nangyayari sa kanya. May mga pagkakataon ngang binibiro niya pa ang mga ito, buhat sa hindi naman niya mawari kung bakit naaawa ang mga taong yun sa kanya. Isang hapon, habang nagkakape siya sa labas ng bahay niya, dumaan ang mga manunulong may mga dalang iba't ibang uri ng hayop. Pagsilay nito sa kanyang kinaroroonan, agad naman yung pumasok habang nagwiwika ang isa rito ng, Manoy Udling, magandang hapon ho. Meron kami sa inyong dala. Ulam mo mamayang gabi. Ay, nakapagmeryenda ka na ho ba? Nang marinig naman ni Manoy Udling ang sinabi nito, agad naman niya yung binigyan ng mauupuan. Kinuha niya rin sa loob ng bahay niya ang kanyang nilutong sabang saging para meron din yung makain. Habang nag-uusap sila, hindi na nagdalawang isip ang kausap niya na ilahad sa kanya ang tungkol sa isang bagay na merong kaugnayan sa batang kasama nila. Ayon dito, 2 linggo na ang nakakaraan matapos hindi na makauwi ang mga magulang nito. Nanggaling yun sa pamilya ng antingero at albularyo, kung kaya't malakas ang kutob nila, nagapi ang mag-asawang yon ng isang haring engkanto. Matagal na panahon na din kasi yung umaakyat ng bundok para maghanap ng mga halamang gamot at mga mutya. Maaaring yun din ang dahilan kung bakit pinag-inita ng dalawa ng mga nilalang na hindi nakikita. Dagdag pa nito na sinubukan na rin nilang hanapan ng taong aampon sa batang yon, pero lahat ng kanilang nilapitan tumatanggi rito. Manoy Udling, sa'yo namin sana iahabilin itong si Uyoy. Di ba nag-iisa ka naman na sa buhay? Siguro kayo talaga ang itinadhanang magsama. Huwag kayong mag-alala, masipag ang batang ito. Halos sa edad nitong 15 anyos, batak na batak to sa trabaho. Pagkarinig ni Manoy Udling sa sinabi nito, agad naman niyang pinagmasdan ng bata. Nang masipat niya yung tulala lang na nakatingin sa kanya, hindi na siya nagdalawang isip pa na yon ay ampunin. Sa isip-isip niya, kung tatanggihan niya ang batang yon, hindi malabong lumaki itong masama at mapanglamang sa kapwa. Ayaw naman niya yung mangyari, lalo pat meron siyang nakikita ditong hinaharap. Sa isip-isip ni Manoy Udling, kung totoo ngang pamilya ng mga antingero ang pinagmulan nito, hindi malabong mapapasahan niya yon ng kanyang karunungan. Naniniwala rin siya na kahit tahimik ang batang yon, meron itong kapasidad na sumunod sa kanyang nilalakarang daan. Nararamdaman din niya ang kabutihang loob nito sa kabila ng animoy patay nitong ekspresyon. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na niya inilahad ang nais niyang pagkupkup sa bata.
Nang marinig naman yon ng mga manunulo, labis-labis naman ang pasasalamat ng mga ito. Bago matapos ang kanilang usapan, minabuti niya munang tanungin ng batang yon kung nais ba nitong manirahan kasama siya. Pagtango nito sa kanya, agad naman siyang napangiti habang nagwiwika rito ng, "Huwag kang mag-alala, iho. Hindi kita pababayaan. Ituring mo na akong ama, sapagkat mula sa araw na ito, ako na ang magiging kaagapay mo. Magtulungan tayo para maging magaan ang mga bagay-bagay sa ating buhay." Nang marinig naman ito ng bata, hindi na ito nagdalawang isip na lumapit sa kanya. Pagsilay naman ng mga manunulo sa ginawa nito, agad din naman yung nagpaalam, bitbit ang mga hayop na kanilang nahuli. Iniwan na rin nila doon ang mga gamit nito, na siya namang labis na ikinatuwa ni Manoy Udling. Ilang araw ang lumipas magmula noong sila'y nagsama, naging maayos naman ang lahat. Medyo nakakahinga na rin siya noon ng maluwag, buhat sa ipinapakitang kasipagan ni Uyoy. Akala niya, sa umpisa lang masipag ang batang yon, pero nagkamali siya. Sa bawat araw kasing dumaraan, marami yung nagagawang kakaibang bagay sa kanyang tahanan. Gumagawa rin yon ng mga maliliit na hardin, nagpapatubo ng mga kakaibang halaman, at higit sa lahat, tumutungo ng bundok para kumuha ng mga prutas at iba pang mga bagay na maaari pa nilang mapakinabangan. Isang buwan lang din noon ang lumipas, sinabayan na niya yon sa mga gawain nito hanggang sa mapansin na lamang nila na unti-unti nang lumalaki ang bahay. Sa pagsapit ng araw ng tag-init, naging abala naman si Manoy Udling sa paghahanda. 2 linggo na lamang kasi magmula noon, papasapit na ang araw ng Biyernes Santo. Ilang buwan na din niya yung hinintay para lamang makakuha ng mutsyang mapapakinabangan niya sa pang-araw-araw. Nang malaman naman ni Uyoy ang kanyang binabalak, agad naman yung tumutol. Ayon sa bata, mas mainam na wag na siyang mangahas na kumuha ng ganoong bagay para hindi siya matulad sa mga magulang nitong pumanaw. Dagdag pa nito na marami na din yung karanasan sa mga ganoong nilalang dahil sa araw-araw sila nitong binibisita noong nanggagamot pa ang kanyang ama. Naniniwala rin si Uyoy, walang maidudulot na maganda ang bagay na yon sa kanilang dalawa. Nang marinig naman ni Manoy Udling ang sinabi ng ampun niya, napatawa lang naman siya habang sumasagot dito ng, "Sa tingin mo, iho, bakit ako naninirahang mag-isa sa lugar na ito? Hindi ka ba nagtataka na baka kagaya ng mga yumao mong magulang, nagtatangan din ako ng kakaibang kakayahan? Siguro napapanahon na para ipakita ko sa iyo kung ano talaga ako. Sa huli, magkapamilya na tayo. Kinakailangan nating huwag magtago ng mga bagay-bagay sa bawat isa. Kilalanin mo ko, Uyoy, sapagkat ganun rin ang hangad ko sa iyo." Dahil sa sinabi ni Manoy Udling, wala namang nagawa ang bata kundi ang manahimik. Pagtungtong ng linggo ng Semana Santa, doon na niya inumpisahan ang ritual sa paghahanap ng mutya. Si Uyoy naman noon, naging abala sa kanilang mga gawaing bahay, nang sa gayoy hindi niya na yon alalahanin pa. Nang sumapit na ang araw ng kanyang pag-alis, hindi naman pumayag si Uyoy na hindi siya kasama. Dahil dito, wala namang nagawa si Manoy Udling kundi pagbigyan ng nais nito. Sa pag-alis nila sa kanilang tahanan, naging maayos naman ang lahat. 3 bundok ang kanilang tinawid noon para marating lamang ang isang batis. Habang pinagmamasdan nila ang paligid, pansin na pansin naman ni Manoy Udling ang animoy, pagkakaroon nito ng mga malalaking alon kahit hindi naman dumadaloy ang tubig sa lugar na yon. Wala din doong umiihip na hangin
kaya na may napaka-imposible na magkaalon doon. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, doon na siya nagdesisyong sumisid. Paghubad niya ng kanyang pang-itaas na damit, inabisuhan naman niya si Uyoy na manatili sa lugar na yon. Matapos yan, agad namang nilundag ni Manoy Udling ang lawa. Habang nilalangoy niya ang daan papailalim, doon na niya unti-unting nararamdaman ang animoy pag-iba ng buong paligid. Hindi naglaon, pagmulat ng kanyang mga mata, doon tumambad sa kanya ang mga kalansay na nakikisabayan sa kanyang paglangoy. Hindi naman niya yun gaanong pinapansin dahil alam din niyang wala naman yung magagawa sa kapangyarihan ng bakod at puder ng kanyang katawan. Ayon sa kanya, na kung pangkaraniwang tao lamang ang sumisid sa lugar na yon, paniguradong hindi na ito makakaahon pa. Bukod kasi sa lulunurin nyo ng mga nilalang, magiging mabigat na rin para sa mga ordinaryong tao ang tubig na nakapalibot dito. Isang pagkakamali lang, maaari na nila yung ikamatay. Makalipas pa ang kalahating minutong pagsisisid, nakakita siya sa pinakailalim nito ng batong nagliliwanag. Paglapit ni Udling sa kinaroroonan ng batong yon, alam na niyang yun na ang kanyang pakay sa lugar. Walang sabi-sabi, agad naman niya yung dinukot, sabay mabilis na lumangoy papaitaas ng lawa. Habang umaahon siya, kitang-kita naman niya ang mahabang galamay ng isang pugita na sumusunod sa kanya. Alam niyang yon ang bantay ng lawa, kung kaya't minabuti niyang marating ang itaas nito bago pa nito tuluyang mapuluputan ang kanyang katawan. Dahil sa lakas ng resistensya noon ni Manoy Udling, naging madali na lamang para sa kanya na matakasan ang nilalang na yon. Sa pag-ahon niya sa lawa, nadatnan niya itong si Uyoy na kanina pang naghihintay sa kanya. Paglapit niya rito, ibinigay niya ang nakuha niya doong bato habang nagwiwika roonang, "Ito ang unang mutya mo, iho. Huwag mo itong iwawala sapagkat matutulungan ka nito sa mga panahong nasa bingit ka ng peligro." Wika ni Manoy Udling sa kanya. Nang marinig naman yon ni Uyoy, hindi na siya nagdalawang isip na kunin ang mutya. Matapos nilang makapag-ayos ng kanilang mga gamit, agad din naman nilang tinahak ang daan patungo sa isang masukal na gubat. Habang naglalakad silang dalawa, inilahad ni Manoy Udling sa kanya na hindi ligtas ang lugar na tinatahak nila. Ayon dito, na sa lugar na yon, marami nang binawian ng buhay. Hindi rin mabilang ang mga engkantong itim na naninirahan sa lugar, kasama ng mga aswang na pasimpleng namumuhay doon. Dagdag pa ni Manoy Udling na kahit gano'n ang estado ng gubat, kinakailangan pa rin nilang tahakin ito, gawa ng marami din doong nagtatagong mga mutya. Naniniwala si Manoy Udling na sa lugar kung saan naninirahan ang mga masasamang presensya, nagtatago ang pinakamalalakas na mutya ng kanan. Makalipas lamang ang ilang minutong paglalakad, bumungad sa kanila ang puno ng akasya na merong mga kakaibang dahon. Sa itaas ng mga sanga nito, doon nila nasilayan ang isang maliit na nilalang, nakakulay ng mga dahon. Habang nakaupo yun sa sanga, hindi naman nila maipagkakaila ang kakaiba nitong kwintas na suot-suot. Pagtitig ni Manoy Udling dito, agad naman niya yung inakyat para habulin ito. Akala ni Uyoy, napakabagal na ng matandang yon na umakyat sa puno, pero laking gulat na lamang niya nang masipat niya yung tumatalon sa mga sanga. Pagsilay naman ng nilalang sa ginawa ng matanda, dali-dali naman yung tumakbo papalayo. Bagaman may mga katabing puno ang akasya, nakapagtatakang hindi roon tumutungo ang nilalang. Imbis na tumakas yon sa mga punong nakapaikot dito, panay lang ang paglilibot nito sa buong lugar.
Maya-maya pa, dahil sa bilis at likse ni Manoy Udling, nagawa niyang mahabol ang nilalang na yon. Paghawak niya sa paa nito, agad naman niya yung hinila at walang pagdadalawang isip na kinuha ang tanga nitong kwintas. Matapos niya yung gawin, dali-dali naman siyang bumaba ng puno ng akasya, gawa ng napapansin na niya ang kakaibang paggalaw nito. Hindi niya noon mawari pero pakiramdam niya merong sariling buhay ang punong yon. Sa pagbalik niya sa kinaroroonan ni Uyoy, dali-dali naman silang umalis ng gubat. Ayon sa matanda, kinakailangan nilang makalayo sa lugar na yon sa lalong madaling panahon dahil sa mga sabulag na unti-unting lumalakas. Kapag naabutan sila nito, paniguradong magpapaikot-ikot lang sila sa lugar hanggang sa dumating ang puntong doon na nila makaharap ang mga nagkukubli roong nilalang. Pagkaraan lamang ng kalahating oras nilang paglilibot, tila bang nararamdaman na nila na meron ng naglalaro sa kanila. Alam ni Manoy Udling na kagagawan yon ng engkanto, kung kaya't agad naman niyang inutusan si Uyoy na baliktarin ang damit nito. Subalit, kahit nagawa na nila ang bagay na yon, hindi pa rin sila makaalis-alis sa bagat na kanilang napasok. Hindi naglaon, doon tumambad sa kanila ang 3 bahay na merong mga nagsisilakihang asong kumakain ng bangkay ng tao. Pagtitig ng mga ito sa kanilang kinaroroonan, paisa-isa naman yung umalulong habang dahan-dahang lumalapit sa kanila. Nang masipat naman yon ni Manoy Udling, agad naman niyang itinago sa kanyang likod itong si Uyoy. Inabisuhan niya rin yung huwag tatakbo hanggat hindi niya ito inuutusan. Sa pagbalik ng kanyang paningin sa kinaroroonan ng mga aswang, doon na niya binunot ang tangan niyang sundang. Walang pagdadalawang isip, buong lakas naman niya yung sinalubong habang paulit-ulit itong pinagmumumura. Inabisuhan rin niya ang mga nilalang na yon na isang malaking kasalanan ang ginawa nitong panliligaw at pambabagat sa kanila. Matapos naman itong marinig ang kanyang sinabi, bigla naman yung sumugod papalapit sa kanya. Paglapit ng mga dambuhalang nilalang na yon, walang habas naman siya nitong pinag-uundaya ng kagat habang pilit nitong binabasag ang kanyang depensa. Subalit sa kabila ng pag-ataking ginagawa ng mga nilalang, nanatili pa rin siyang malakas at matatag na sinasalag ang bawat pag-ataking ginagawa ng mga ito. Maya-maya pa, nang magkaroon na siya ng pagkakataon para ihataw ang kanyang sundang, buong puwersa naman niya yung ginawa na siyang naging sanhi upang tumama yon sa leeg ng isang aso. Pag-atras nito ng bahagya, napangisi lang naman itong si Manoy Udling habang nagwiwika rito ng, "Ano? Nagulat ka ba? Hindi ka ba makapaniwala na ang simpleng patalim na ito, masusugatan ka? Sige lang, sugod lang. Mamaya may kakalas ng piraso ng katawan mo." Dahil sa kanyang sinabi, doon na nagdesisyon ang 3 aswang na umatras sa kanyang kinaroroonan. Pagpalitan nyo ng mga ito bilang tao, kitang-kita ni Uyoy kung papaano yun magpalitan nyo bilang mga ganap na aswang. Pagbuka ng mga malalapad nitong pakpak, umangil naman yun ng napakalakas habang patuloy nilang sinisindak ang dalawa. Matapos yung gawin ng mga nilalang, muli naman silang sumugod sa kinaroroonan ni Manoy Udling. Subalit lahat ng pinsalang kanilang naibibigay dito, tila bang dumaragdag lamang yon sa lakas ng matanda. Hindi naglaon, imbis na makita nila yung umiiyak buhat sa mga malalalim nitong pinsala, nasisipat lamang nila yung tumatawa. Pagtitig ni Manoy Udling sa kanila, masaya naman yung nagtanong ukol sa labis na pagkagulat ng mga nilalang na yon. Ayon sa kanya na
wala na silang dapat pang ipagtaka sa kadahilan ng isa lamang yon sa mga kakayahan ng mutyang kanyang nakuha sa puno ng akasya. Pagtatapat pa ni Manoy Udling sa kanila na ang mutyang kanyang kinuha roon ay walang iba kundi ang mutya ng engkanto. Tama kayo nang narinig. Mutya ng engkanto ang naagaw ni Manoy Udling sa nilalang na kanyang hinabol sa puno. Kung iisipin, wala namang espesyal rito pero kapag ginamit yon ng taong nakakaalam sa potensyal nito, isa yung mapanganib na uri ng mutya. Isipin ninyo, lahat ng sakit at pinsalang matatamo ng nagtatangan dito, madadagdag lamang yon sa kabuuan niyang lakas. Ang pagdagdag ng lakas, nakadepende kung gaano kalalim ang sugat nitong tinanggap. Dagdag pa ni Manoy Udling, hindi lang roon nagtatapos ang kakayahan nito. Basta desidido ang puso ng taong nagtatangan dito, magagawa niya ang mga bagay na parabang imposible na sa paningin ng ibang tao. Sa pagpapatuloy ng kanyang pakikipaglaban sa mga nilalang na yon, bakas naman sa pagmumukha ng mga ito ang matinding takot. Nang mapagtanto ni Manoy Udling na wala na yung panama sa kanya, doon niya na yun sinubukang kausapin ukol sa sabulag at mga panliligaw nitong ikinalat sa paligid. Ayon sa kanya, hindi niya papatayin ang mga nilalang na yon kung susunod ito sa kanyang nais. Inilahad niya rin dito na meron siyang isang salita kung kaya't makakaasa silang hindi sila nito tatraidorin. Nang marinig naman ng isang aswang ang sinabi nito, nang hihina namang sumagot yon kay Manoy Udling ng, "At paano namin paniniwalaan ang mga salita mo? Albularyo ka. Aswang kami. Magkaibang panig tayo. Dapat lang na wala kaming pagkatiwalaan sa mga sinasabi mo." Talaga ba? Kung gusto ko kayong patayin, edi sana kanina pa. Hindi nyo ba napansin ang mga mapuputing insektong pumasok sa katawan ninyo? Kaya ko silang pasabugin sa loob ng inyong sistema anumang oras ko gustuhin. Nasa sa inyong desisyon kung gusto nyong mabuhay pa ng matagal na panahon o wawakasan ko ang inyong buhay ngayon. Nakangising sagot naman dito ni Manoy Udling. Dahil sa kanyang sinabi, wala na ngang nagawa ang mga nilalang kundi ibaba ang bagat at panliligaw na kanilang ginawa. Sa pagkawala nito, doon nila nakita ang bukana ng gubat. Paglapit naman niya sa kinaroroonan ni Uyoy, agad naman niya yung inabisuhan na aalis na sila roon. Habang binabagtas nila ang daan, halos hindi naman makapaniwala si Uyoy ukol sa kanyang mga nasaksihan. Nang makalayo-layo na sila sa bahay ng mga aswang, bigla naman siyang napalingon sa kinaroroonan ng mga ito matapos siyang makarinig ng malalakas na pag-atungal. Pagsilay niya sa mga nilalang na yon, doon bumungad sa kanya ang unti-unting pagbagsak ng mga ito habang pilit na pinipigilan ang paglabas ng napakaraming dugo sa kanilang mga katawan. Paglupasay ng mga ito, agad din naman yung naligo sa kani-kanilang mga dugo na siya namang naging hudyat ng kanilang kamatayan. Sa pagbaling niya ng kanyang paningin sa matanda, doon niya nasipat ang masaya nitong pagmumuka habang mahinahong inilalahad sa kanya ang tungkol sa mga bagay na kanyang nakita. Ayon kay Manoy Udling, wala siyang balak na palayain ang mga ganoong uri ng nilalang. Dagdag pa niya na kung hindi niya yun papatayin, maaaring may mabiktima pa ito sa kanilang lugar. Naniniwala din siyang hindi na rin yun dapat pang buhayin sapagkat ang mga nilalang na walang Diyos na kinikilala ay masyadong mapanganib. Makalipas pa ang ilang oras, nakabalik na nga sila sa kanilang tahanan. Sa pagsapit ng takip silim, kinugol nila ang kanilang oras sa pagdarasal
at paghingi ng tawad sa kanilang mga kasalanan. Magmula rin noong nakuha ni Manoy Udling ang mutyang yon, naging madalas na ang pagbagtas nila ng mga bundok at kagubatan. Ginawa nila ito sa paniniwalang mabibigyan nila ng hustisya ang pagkamatay ng mga magulang ni Uyoy. Subalit, taon pa man ang lumipas, wala talaga silang nakitang haring engkanto. Unti-unti na ring natanggap ni Uyoy ang lahat hanggang sa ito na mismo ang nagpasya na itigil na ang mga bagay na kanilang ginagawa. Dekada pa noon ang lumipas, si Uyoy na rin ang nagmana ng lahat ng kakayahan ni Manoy Udling. Magpahanggang sa ngayon, nananatili pa rin siyang isang albularyo, handang tumulong sa mga nangangailangan gamit ang ipinamana sa kanya ni Manoy Udling at ang mutya ng engkanto. Okay, opinyon ko sa kwento. Mutya ng engkanto? Ang tanong, ano kayang klase ng engkanto to? Kasi alam naman nating pare-pareho, di ba? Lalo na syempre yung mga matatagal dito sa channel ko. Napakarami ng klase ng engkanto. So ano kaya to? Nasa puno ng akasya nakatira, tumalon, hinabol niya? Pwedeng duwende. Malaki ang tsansa na pwedeng mutya to ng duwende. Pag sinabi kasing engkanto, para siyang, paano ko ba sasabihin? Kunyari, pasta. Di ba? Maraming klase ng pasta. So parang ganito yung engkanto. Pag sinabi mong engkanto, maraming klase ng engkanto. Yun ang naging tanong ko sa isip ngayon na ano kaya tong nakuha ni Manoy Udling? 'Di ba? Well, sabi pa naman dito, buhay pa naman tong nagpadala ng kwento 'di ba? Si Uyoy. Uyoy, kumusta? Siguro kung may ipapaliwanag mo sa amin kung ano yung mga gamit o kung ano yung pinakasagad na lakas ng mutya ng engkanto, email mo na lang sa akin tapos pwede kong ikwento sa kanila 'yon. Kahit maiksi lang, kahit lagay lang natin sa reels. Pero privacy mo 'yan. Kung ayaw mo namang sabihin o may iba pang tawag sa klase ng mutya na yan, nasa sayo yan. Privacy mo yan. Kasi, di ba nga, sabi nila, malaman lang ng iba kung ano yung totoong pangalan ng mutya, pwede na nilang basagin yon. Tapos, sa sitwasyon pa ni Uyoy, hanggang ngayon, ang gagamot siya. So, siguro, pwede mong sabihin or pwede ring hindi. Choice mo na lang yon. Kaya hihintayin namin para mabigyan lang ng linaw yung mga tanong sa aming isipan. Pero yun nga, paulit-ulit kong sinasabi, choice mo yan. Kung inaalagaan mo yan, kung privacy mo yan, kung ayaw mong mabasag, pwede rin namang hindi. Hayaan mo kami na isipin namin kung ano pang klase ng hiwaga ang bumabalot dyan sa mutya ng engkanto. Pero para sa akin, sobrang bangis ng tangan mo na yan. Ang lakas niyan. Diba? Alam ko, yun rin sasabihin ng iba nating subscribers dito. Pero Uyoy, hayaan natin sila ang magpasya. Kaya, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.